magandang afternoon. Kaya 3 minutes lang is afternoon na. So we're off to... Wala na naman siya. Tuwang-tuwa na naman siya sa galak. Kasi kinakausap ko na siya. O, diba? Tuwang-tuwa sa galak pag nakausap ko siya. Pero pag silent bar, lungkot-lungkot ng buhay niya. No. So anyway, pupunta tayo ngayon sa Mall of Asia, guys. Magde-deposit lang ako. Yung nauuso na naman ngayon na sugar snail scrub. Diba? Mga tao talaga or mga seller talaga. Basta mga sa online selling world, guys. Dali lang mo muna. Anyway, ayun nga. Yung sikat ngayon na actually papasikat pa lang. Wala pa naman dito sa Pilipinas. And then yung supplier ko ng ng whip soap is Direxo siya. Sabi ko, ma'am, baka meron ka nito. Parang ito yung susunod na sisikat. Sabi, may parating na ako niyan, ma'am, actually. Sabi ko, oh my god, pigi ako supply. So, ayun, gusto mo take all muna yung gano'n. Siyempre, konting negotiation para makuha natin ng tamang presyo lang, diba? Kasi mahal, guys, kapag ito na naman po siya sa busina niya. Ayaw ko. Kasi pagdatingin ko lang, dunggugulo na po ng konti. So, why din kasi itong iba eh. So, ayun nga. Nakipag-negotiate ako na konting lang, para mabawasan lang ng konti. Di naman ako barat na barat, guys, kasi mahal kapag galing ibang bansa. So, ayun. Kaya sa mga buyer din, 'di ba, na nagsasabi, ay, ang mura lang yan sa Thailand. O sige, sa Thailand kayo bumili. Pumunta kayo ng Thailand, doon kayo bumili ng isang piraso nyo, 'di ba? So, ayun. Nakakuha tayo ng pa lang yun? Konti pa lang naman yun, guys. Pero, ayun, i-push ko na tinake all ko na yung paparating niya ngayon. Para sa susunod is, naman eh. 1 month na naman ata yung waiting time. Kaya, yun! Ang pupunta natin sa sa video. Yan lang naman. Kasi Sunday ngayon, sarado yung mga nandito sa labas. So, sa mall lang ang bukas. Kaya, yun. And then, diretso tayo sa SNR para mag-grocery. Sale pala ngayon sa SNR. Nakita ko lang sa Facebook. Ayan, dami dito sa akin ngayon. Oh. Agoy! Patay sa damuhan na naman kami niyan. Ang daming tao niyan, daddy. Dora pa ba tayo? Oo! Tatalong yung pag dito na. Pwede naman, magano ka. Labas ulit. Ayoko, may trap na dilaw sa likod. Hindi ito, syempre sa exit. Yeah. The effort. Sana na lang tayo. Ay, mami. Sa SM. Dapat. FM. FM. Sige na, dito na eh. Kaloka. Dahil naman nag-hoard ngayon. Pero selected items lang naman yun, no? Pero ang dami lagi yung tao pag sale. Ano po lang naman kukunin nito? Pistachio. Hindi, dito kami para sa yung mga malalaki sa panlaba, sa yes. Oo. Detergent powder, tapos Downy, yung para good to 2 to 3 months. Nahulog nila na liquid soap. Ayaw mo nun? Ewan ko, di ko alam eh. Kung maganda yung liquid soap. Eh, nahulog nila. Tingnan natin. Ano eh? Few items, guys, na nabili namin sa kanina, SNR. So ito, try ko nga ito. Magically absorbs odors. Citrus Magic. Ideal for basements, closets, bed areas, car smoke, mold, and mildew. So try natin ang brown, dalawa. And then, in fairness, ang bango niya. Naamoy ko na siya. Ang bango niya. Tapos ito, bumili ako ng dalawang tuwalya. Ayan, buy one take one kasi $4.99 lang. So, parang $2.50 each. So, dadalhin to sa probinsya para kay Chris. And then, what else? Ito, mga sando ni Daddy. Tapos, shirt ni Daddy. And then, ito kay Chris daw. Binilan niya rin. Ayan. So, yan sa kanila. Tapos, mga underwear. Hoy! Dinig na dinig ang utot mo, Daddy. What else? Hindsight. Ano ba this? So,
So, brand pala. So, ayun. Ganyan lang. Pang summer. Tara na. Kaya tayo. Kaya magtatapon ka siya. Sino yan? 3 teaspoon. Ano ba yan? Yung ano? True to life? The mule. Ah. Hindi siya nahuhuli dahil matanda siya. Oh. Nag-ano siya, nag-distribute siya ng... Naglilipat-lipat Paano siya nagiging meal dyan? Paano paggawa niya? Drugs. Halika na. Ayan. So, I am home, guys. Eh, pagkagaling namin sa, sa SNR, dumiretso ako sa store. May mga inayos pa ako. And then, yun, bubili na lang ako ng Andox. Half lang. Kasi may ulam naman ako dun. Yung niluto kanina ni auntie. Ito, isda. Yan. Yan, init lang ako ng konti. Tapos kaya na kami. Tapos ito pa, buksan mo nga anak yung ilaw. So, di ako nag-haul guys. Kasi nililigpit agad nila auntie. Pagdating ko. Sipag nila di ko no-haul. Pero ito yung ulam ko ngayon. Diba? Ang sarap, yummers. Tapos ito, buy one take one din to. Yung isa binigay ko na sa store kanina, dinala ko na. So, red velvet marble. Marble loaf with drizzle. So, yan. And then, ito, buy one take one din to guys. Mix Max with tasty cocoa filling. Balcony. Mura lang to. 179 ata. Buy one take one. Tapos, itong sari roti. Sari roti. 100 pesos lang to dalawa. And then, Swiss Miss for Daddy. And yun lang yung iba. Wala na. Tinago na nila. Ito wala. O, diba kalat-kalat? So, ito, Reese's na palaman. Tapos, ito, strawberry. And then, ito, try ko nga to sa seafood. Diba may mga nagtatry na ito. Or minsan, mag-Alfredo ako na magluto ako. So, yun. And then, this one, pang mac and cheese. So, ayun lang mga nabili namin kanina. And then, ito, combos. What else? And then, ito, wala, nabasag na. Yung siguro to na nauntog yan. Ito na nga, Okay ba yan? Mas masarap to. Oo nga eh. Ito kasi dala to ni Tita Emma. Ayun favorite nila. Naubos na. Alam pag pumunta tayong tawag Baguio. Tapos ang sarap niyan guys. Natikman ko yan. Hinahalo ni Daddy dito. Natikman mo ba? Yung gawa ni Daddy. Yung hinahalo sa yung hinahalo sa peanut butter. Yung peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Kanta yun eh. Talaga? Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Saan nyo? Sa cartoons? Kaya pala, ginaya nyo. So, kaya napabili kami nito kanina. Ang sarap-sarap niyang ihalo sa sa peanut butter colors. Pero yung peanut butter na, itong brand na to, kasi medyo matabang-tabang to eh. Matabang talaga siya. Hindi matabang-tabang. Yung Skippy, perfect siya dito sa strawberry jam. So, ayun. Kaya, yun. And then, ito pa guys. Nabili ko, stain and odor remover for pets. Tapos, this one. Nakita ko to sa sa vlog ni Mami V. So, sabi ko, try ko nga. Ano to? Bakit nasira na agad? So, yung ginaganon. Ayan, basta. Sabi pamunas dito sa sa table. Diba? Tapos lagi ako may Vienna sausage pinibigay sa akin ng na supplier ko. So, ito, half carton pero buong buong carton yung binigay sa akin. Kaso wala nang paglagyan doon sa cabinet. Kaya, yan. So, ayun guys, dito ako kakain si Chris Polo. Kumain na daw siya. And kumuha ko ng konti tapos init ko. Then, nilagay ko na sa ref yung ibang ulam. Ayan. And, of course, hindi tayo mawawala ng Lutalipo. And since wala akong Yakult, guys, strawberry flavored na yogurt yung nilagay ko. Ang hilig ko magano, diba? Pero masarap naman. Iba kasi pag may siya, may Yakult or yogurt. Kaso wala nga naubusan. Hindi naman ako nakabili pala. Yakult o yogurt. Iba talaga pag may yogurt, Yakult siya. Yogurt. Ay, yogurt. Ay,
I stand correct. Oy, pray muna tayo. Pahubad ka na naman, Daddy. Bless us, O Lord, and we forgive us our about to receive from thy bounty through Christ our Lord, Amen. So, yun. Napakainit naman kasi talaga, guys. Pagpasensyahan nyo na. Natutosta ako. Grabe. As in, yung init talaga ngayon, bonggang-bongga. Nakaka-lurks. Sama Bin Laden. Sama. Kaya akong rising and fallen. Ito like. Ito yung ano na naman na hindi ka pwedeng hindi mag-shower bago matulog, eh, no? Talagang summer na, guys. Naglalagab-lab. Oo, grabe. Napaka-humid. Super duper. Ano yan? Ito ko. Grabe, tinitipid niyo ako. Sige, okay na yan. Ininit mo na cobra? Ito na. Ininit. Paso. Harap. Alam niyo naman ako mahilig ako sa fish da. So ano ba? Wala na magaganap na, guys. Siguro na iwas sa loob. Nagmaiyak. So we'll see you tomorrow na lang. Hopefully makabalik na ako sa regular vlogging. Kasi talagang wala namang ganap. Kaya hindi talaga ako nagbablog masyado. Sure, why not? But it could end up costing you a pretty penny. Huh? Hey, driver! Oh, subukan ko na lang muna kayo, guys. Ang lalo. Hasa-hasa daw ito, sabi na auntie. Sarap. Tapos sari-saring gulay, may sigarilyas, may talong, may okra. Perfect. Ano na, bro? Nainit eh. Lagyan mo na ulit, di ba may ice jam? Bilog-bilog mo. Pakatan na ako. So that's it, guys, for today's vlog. So see you tomorrow. Good night. Good night, Larry. Tight. Night, bebe. Bye. Bye. Hindi mo lang talaga siya tumitingin sa ano. Wala. Dead ma.